ASMR. Oh. About sa teacher. Wait lang, namumukbang siya. Ngirit na ka, ginibisid off my phone. You do properly the mukbang. So, mga to guys. So, mo din ako ang product guys. Ang Hanamita, isa sa core business. Hanamita, mga products na ako'y sabon, shampoo and conditioner, na ako'y lotion and lip tints. And nga ako ko'y isa ka business guys. Ang akong Hanamita, iced coffee. Hanamita sa Mabini na ako di oro and antay-tago. Ang Mabini na ako di oro is located sa Mabini Food Hub. Yan, And mukbang sa ang kakuha sa ato kanila. ang branch is located siya sa Mangga, Rizal.